kita agad na pilakad lang sa para yung okay lang ito, di-post ko na eh. Before ta mag-proceed sa video guys, no, konting ads muna. So this coming September 27, Friday, this week, so bali may event kiling classmate ko si Giselle ari sa video nga ni carpool pud namon si Ayman. Kag ang ilang nga event is amune Aurora Glow na tawag nila guys. Do neon party na siya sa may CPU. Hindi ko sure kung sa Promenade or sa Half Moon, pero may event sila. So guys, ginagarin siya kamo nga mabakal. Kaya ang ila ticket tag 170 pesos with kung magadala ka pati t-shirt, it's 300 pesos. So ilang kagawad mo din. May after party sila doon sa Prism, free entrance kung magkwa ka. Nason nang may raffle pagid sila makadaog ka, either makadaog ka sang massage sa Montalbos Park, a one night stay sa Park Inn Hotel, kag buffet voucher man sa Park Inn Hotel. So bali guys, ang ila to nga guest is si Heinrich, si Kent Santiago, ag sino to? DJ Heinrich, Kent Santiago, ag si DJ Stan. Kilala mo na sa? Mabakal ka ticket. Kag 170. So guys, muna guys ang details guys, no? Nason nila nga MC si Ray Gambol. So bali guys, kung gusto nyo magbakal ticket, ari lang sa dalom sa may description ang Facebook na NJ kag ni Giselle kag ari liwat ang ilang Aurora Glow. So support mo sila guys para maka-graduate sila kag ma-proceed na daw sa video. Ano na, may vlog out? Ito pala ang 5 stages of i-search sila na para legit ato info. Anong imong intro? So, yun na nga! Yun na nga! Yun na oh, yun na oh. Ano yun It's a big so, boy you know, it's your big girl Danny. Yeah! Hi guys, so makita mo subong dako-dako ay bags ko. Kay syempre bago lang ko, wow. Wow, paginbayaan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. So, may challenge ako para sa self-subong. Since kami break up. So, bale, may challenge ako sa self ko, which is try not to react challenge sa song. I'll try my very best to react. Pa-play si Big Boy Dave. Ako nagali ato ni content ko mo. Kabi ko maano kung sa 5 stages. Matalk about man ko na mga So, bale, ma-play siya sa isa ka music. Copyright mo din. Ma-play siya music, ag try ko hindi mag-react. As in like, pwede siya kasuya, pwede siya kahambal-hambal sa mga things na kag try ko ganyan mag-react. Bish, I'm a big girl. Sige. Sino ka gidaw? Di drove by all the places you used to hang out, getting wasted. I thought about our last kiss, how it felt, the way you tasted me. You're doing fine. Are you somewhere feeling lonely, even though he's you? Do you read the ones I wrote you? Sometimes I start to wonder, was it just what we have is real? How could you be fine? No, di ba? I'm not fine at all. So, interfering guys, no? So, as you can see guys, medyo gabi na subong. Kag medyo hinay tingog ko, no? So, ga-edit ko video and nagasulat ko message para sa mga viewers. Nga pinagamay lang. So, better na lang i-video ko. So, guys, thank you so much. So, ang
ang video is medyo lipot kay kinala ko lang hingagawon para sa ads ni Giselle. Kaya nag-promise ako sa iya. So, bali guys. Nevertheless guys, thank you sa tanan niya galantaw, sa tanan niya galantaw ga-share sa mga video ko. Siguro pangayon ko, sorry. Although, wala man may nagabantay sa videos ko, no? Pangayon ko, sorry. Kay, as a YouTuber na may responsibility ka naman na para sa mga subscribers mo. So, mga danay pasensya sa inyo kay medyo caught up in life lang ko. Medyo tambak ang lubrahon, school works, extracurricular activities. May almost 4 vlogs pa nga wala ma-edit, pero hindi ko ma-edit kay medyo busy. Hindi nga medyo busy ganyan. So, kapag lang pasensya sa inyo guys, pero once magtawhay, mabawi ko sa inyo and i-share ko pa sa inyo ang kanta nga na obra namon sa ngamon banda. I-share ko pa sa inyo. So, kapangayo ko pasensya, and I hope nga if magbalik na ako, hindi man yung burnout video, caught up lang kay na po priorities sa life, and sadly YouTube is not but one of them for now. So thank you guys sa paglantaw, and I'll see you again soon, real soon. Minor setbacks are just preparations for major comebacks, so watch out. I'll be back stronger, better, and as always guys, thank you sa paglantaw. Sana na matabo like, kahit hindi na comment and subscribe, and I'll see you next vlog guys. Mamiss ko magkapot sa camera ko naman eh. See you soon. Yes, sir.